nais ko lamang pong iparating sa ating mga kapatid na riders, mga truck drivers, at iba pang mga sumusuporta sa ating advokasya. Ako po at ang aking mga kasama ay dadalo sa first year anniversary ng Elite Aerox Rider Society Bicol Chapter. Ito po ay gaganapin sa darating na February 19, 2022, Sabado, 3 p.m. onwards. Sa mga available po na mga kapatid nating kasapi ng EARS, RSAP, at iba pang mga riders organization sa Bicol Region, magkita-kita po tayo sa Viento de Mar, Bakakay, Albay. Inaasahan ko po ang inyong pagdalo. Maraming salamat po at mabuhay tayong lahat. Papuri po sa Panginoon nating Diyos dahil tayo po ay nandito ngayon at binigyan po tayo ng panibagong araw. Ganun din po ang ating pamilya. At siyempre po, nakakatuwa po na from Metro Manila, yung mga kasama ko from Cavite, nakarating po kami ng maayos dito kahit maulan. By the way, nakatingin sila. So, pasensya na po kayo. Hindi ko talaga feel yung nagbibigay ng message na nasa stage tapos yung mga karap ko nakatingala. Okay? Nawala ako dun kapatid. Okay. In behalf of Rider Safety Advocates of the Philippines, RSAP, and One Rider Party List, nais ko pong batiin ang mga officers and members ng Elite Aerox Rider Society Bicol Chapter. Palakpakan po natin. Nandyan din po yung mga kapatid natin sa Eagles. Palakpakan po natin sila. And yung mga riders po mula sa iba't ibang riders club, palakpakan po natin. Bilang isang advocate po, hindi pwedeng tumanggi ako dito po sa invitasyon ng EARS. Dahil sa kalaman po ng lahat, ang bawat isa po na katulad ninyo na nandito ngayon, ay malaki po ang participation, malaki ang ambag sa ating advokasya. Ano po yung binabanggit ko na ating advokasya? Para maging malinaw sa iba na akala nyo member lang kayo ng Riders Club, parang ganun lang. Hindi po. Ipapaliwanag ko po sa inyo kung bakit sinasabi natin na napakalaki po ng ambag ninyo dito sa ating advokasya. Sa akalaman po ng lahat, noong mga nagdaang taon po, libo-libong Pilipino ang namamatay sa road crashes at pinakamalaking parte po nito mga motorcycle riders. Pero, noong nagsimula na po ang iba't ibang riders club, iba't ibang riders organization na katulad po ninyo, kung hindi po ninyo napapakit, sinasabi natin na malaki ang inyong ambag dito sa ating advokasya. Kayo po, madalas mayroon kayong events. May mga charity rides, may mga gatherings. Sa mga ganong pangyayari po, nakakapag-share po ang bawat isa ng mga experiences nila. At dahil po doon, ang ating mga kasama ay natututo at nalalaman po nila yung ligtas na pagmumotorsiklo. Kaya palakpakan po natin ang bawat isa na nandito ngayon. Ikalawa, kung mapapansin po ninyo, maraming insidente na nakikita natin, hindi naman natin iniinsulto ang kapulisan dahil ako'y dyan ang galing. Hindi naman natin iniinsulto ang hanay ng mga traffic enforcers. At wala akong intensyon na mang-insulto kanino man. Gusto ko lamang sabihin ito dahil tayo naman po ay pare-parehong mga Pilipino.
Huwag na tayong magsukatan ng galing. Magpakatotoo na lamang tayo. Kung mapapansin po ninyo, maraming pangyayari na mas marunong pa ang riders, mas marunong pa ang drivers kaysa ibang mga pulis at ibang mga enforcers. Kung bakit? Dahil po yan sa mga responsibleng officers and members ng iba't ibang riders club. At sa kasalukuyan po, kaya may mga pagkakataon na nagkakaroon ng problema sa pagitan ng pulis at ng rider, sa pagitan ng enforcers at ng mga riders, sapagkat may ilang mga pulis, may ilang mga enforcers na naggagaling-galingan pero hindi naman talaga alam ang batas na kanilang ipinatutupad. At dahil po dyan mga kapatid na riders, mula sa iba't ibang riders club, patuloy po nating bantayan ang ating hanay. Ang gagaling po ninyo. Ang gagaling po ninyo. Palakpakan po natin. Katulad po ng aking nabanggit, sana po ay maging hamon ito sa hanay ng pulisya o ng kapulisan at ng mga enforcers. Dahil maraming pangyayari po na napipirwisyo at naaabuso ang mga kapatid nating motorista. Mga kapatid, maliban sa pasasalamat po sa inyo dahil sa malaking ambag ninyo dito sa aking nabanggit na advokasya, hayaan po ninyo na magpaliwanag ako sa inyo kaugnay dito sa aking binabalak sa darating na eleksyon. Ginawa ko na rin po ito sa Visayas and Mindanao. Hinihiling ko po sa inyong lahat na may pagmamahal sa mga motorista at sa kanilang pamilya. Kung maaari po, makinig muna kayo, kabilang itong mga nasa gitna na ito. Kanina pa nagkukwentuhan. Hinihiling ko po, makinig kayo. Dahil ang sasabihin ko, hindi para sa akin, hindi para sa One Rider Party List. Kaya hinihiling ko po, makinig po kayo. Kung nakikita po ninyo na mali ang sinasabi ko, malaya po kayo. Magdesisyon po kayo. Nagpapasalamat po ako sa mga officers and members ng EARS na naimbitahan po ako sa ganitong pagtitipon dahil napakaganda po nitong opportunity para maipaalam ko sa inyong lahat ang problema na ating kinakaharap sa kasalukuyan. Katulad ng nabanggit ko, hinihiling ko po na ang bawat isa ay makinig sa akin ngayon. Hindi dahil ako si Colonel Busita. Hindi. Sino ba ako? Ordinaryong Pilipino mula sa mahirap na pamilya. Sino ako? Retired na ako. Ano bang kayang ipangako ko sa inyo? Bakit hinihiling ko sa inyo na makinig kayo? May problema tayo na gusto ko alam ninyo. At kung sa tingin naman ninyo ay hindi talaga problema, malaya kayo. May talino po kayo. Gamitin ninyo. Mga kapatid, simula po noong 2006 hanggang sa kasalukuyan, kung ano po ang nakikita ninyo na ginagawa ko na po yan, 2006 pa hanggang sa kasalukuyan. Bakit hinihiling ko sa inyo na makinig kayo? Ang problema na ipararating ko sa inyo, hindi ko problema. Hindi problema ng ARSAP, hindi problema ng One Rider Party List. Mula Cavite, yung iba kong kasama, galing sa Metro Manila, tumakbo dito, nagpapagod, usapang diretso tayo. Wala naman akong kikitain sa inyo eh. Wala naman akong bayad. Pero bakit tayo nagsasakripisyo? Makinig po kayo mga kapatid. Simula po noong 2006, noong 2006,
Na-assign po ako sa PNP Highway Patrol Group. Nakita ko po, libo-libong Pilipino ang namamatay sa road crashes. Libo-libo po. Hindi ako may sabi. Ang may sabi, datos. Ngayon, bilang isang anak mahirap, alam ko po na malaki itong problema na dapat nating harapin. Mahigit 60% po ng mga namamatay sa road crashes ay mga tatay at mga nanay. At bilang isang anak mahirap, alam ko po, sa ordinaryong pamilya, kapag namatay ang tatay, namatay ang nanay, siguradong sigurado ako, lalong maghihirap ang pamilya. Kasunod nito, sa paghihirap ng pamilya na nauulila, kasunod nito, libo-libong bata ang nasisira ang buhay at kinabukasan. Napakahirap po sa mga anak mula sa hanay ng mga ordinaryong pamilya ang namamatayan ng tatay o nanay. Kaugnay po dito, sigurado po ako, kung hindi ito bibigyan ng kaukulang atensyon, higit na tataas ang krimen sa ating bansa sa darating na mga panahon. Bakit? Maraming bata ang nasisira ang buhay at kinabukasan mula sa hanay ng mga nauulila. Paumanhin po, kung mali ako, ang hindi makakaunawa ng aking sinasabi, ulitin ko po, paumanhin po kung mali ako. Ang hindi po makakaunawa ng aking sinasabi ay B.O. guwapo. Mahalaga po ang tatay at nanay sa pamilya. Paano po? Ano pong ibig ko sabihin? Marami sa inyo may anak. Tanungin ninyo ang inyong anak, ano ang gustong maging? Lahat ng inyong anak, maganda ang isasagot. Katulad ng mga kriminal ngayon, naging bata din sila. Doon sila'y bata, maganda rin ang kanilang pinangarap. Anong ibig ko sabihin mga kapatid? Huwag nating hayaan na maraming namamatay na motorista sa Pilipinas. Wala ako sa posisyon para magdikta sa mga kinauukulan para bigyan ito ng kaukulang atensyon. Pero naniniwala po ako kung bakit libo-libong Pilipino ang namamatay sa road crashes. Maraming taon na ang nagdaan. Hindi nabigyan ng kaukulang atensyon ang road safety education. Lilinawin ko po, hindi ko pinapatutsadahan ang kinaukulang ahensya. Nagsasalita po ako bilang Pilipino. Wala sa estilo ko ang mag-insulto ng sinuman. At maraming nagdaan ang administrasyon. Hindi yung tinutukoy ko yung sa kasalukuyan. Napakaraming taon na po hindi nabigyan ng kaukulang atensyon ang road safety education. Ganon din po ang enforcement. Sa kalaman po ng lahat, napakahalaga po sa road safety ang education and enforcement. Unfortunately, hindi po nabibigyan ng tamang atensyon. Mga kapatid, totoo po, hindi ko binalak makilahok sa politika. Sa aming pamilya, walang politiko. At hindi ako pinanganak kahapon lamang. Mahirap pumasok sa politika. Pero gusto kong magpaliwanag sa inyo para kung nakikita ninyo na may katwiran ako, magdesisyon po kayo. Mga kapatid, simula noong 2006 hanggang sa kasalukuyan, araw-araw, gabi-gabi may mga naaabuso at nabibiktima ng maling pagpapatupad ng batas trapiko. Dahil po dito, one time,
Sinabi ko sa aking sarili, pagtanda ko, pag wala na akong lakas at kakayahan, tatawanan lamang ako ng mga tiwali at abusado. At kapag nangyari yun, mga kapatid, tapos na ang ating advokasya. Patuloy nang maaapi ang mga ordinaryong motorista at patuloy pang dadami ang mamamatay sa road crashes. Anong ibig ko sabihin sa inyo, mga kapatid? Dahil po sa paniniwalang ito, na hindi pwedeng isakripisyo ang mga kapatid nating motorista at ang kanilang pamilya, nagdesisyon po ako. Tatakbo po ako sa May 9, 2022 election. Nominado po ako ng One Rider Party List. Hindi po ako nandito para mangampanya. Nandito po ako para ipaliwanag sa inyo ang problema. At kung naniniwala kayo na itong dapat nating umpisan at gawing aksyon, suportahan po ninyo ang One Rider Party List. Mga kapatid, kung loloobin ng Panginoon nating Diyos at makakaupo ang ating partido sa Kongreso, una, magsusulong po kami ng batas na mag-aangat sa kaligtasan ng mga kapatid nating motorista. Hindi natin papayagan na maraming motorista ang namamatay. Dahil katulad ng nabanggit ko po, kaawa-awa ang pamilya na nauulila dahil po sa road crashes. Ikalawa, magsusulong po tayo ng batas na magiging armas at magpoprotekta sa mga motorista. Alam po natin, kahit maganda ang batas, kung hindi naman na ipapatupad, ito ay parang basura. Bibigyan ko kayo ng isang halimbawa. Helmet law, napakaganda. Hindi na ipapatupad ng maayos. Resulta, anong sabi ng DOH? Siyam sa bawat 10 na namamatay sa pagmomotorsiklo, walang helmet sa ulo. Mga kapatid, kung may batas at hindi may papatupad, sayang lamang ito. Kaya po, kung loloobin ng Panginoon Diyos na makakaupo kami, One Rider Party List sa Kongreso, hindi lamang po tayo magsusulong ng batas na magiging armas at magpoprotekta sa hanay ng mga motorista. Ano po ang ating gagawin? Hindi po ako milyonaryo. Hindi po ako nasangkot sa katiwalian. Hindi po ako mapera. Pero, loloobin ng Panginoon Diyos, kung makaupo kami sa Kongreso, maglalaan po kami ng pondo, pera para sa mga motorista. Paano yon? Bibigyan ko kayo ng isang halimbawa. Motorista nahuli sa Naga, pinagmulta ng 12,000 pesos. Mali ang huli. Ilang months na, hindi pa na-aksyonan. Mapler, ang daming maling panguhuli, pinagmumulta ng 5,000 piso. Truck drivers, galing Visayas and Mindanao, pagdating sa Manila, hindi makatarungan, pagbabayarin ng 9,500, pagbabayarin ng 5,000. Mga kapatid, yan ay hindi imbento, yan ay totoo. Now, katulad po ng nabanggit, kung loloobin ng Panginoon Diyos, makakaupo tayo sa Kongreso, ang One Rider Party List, hindi lamang po tayo magsusulong ng batas. Patuloy natin po proteksyonan ang mga motorista. Paano yon? Kung mali ang huli sa'yo, nagsumbong ka sa amin, bibigyan ka namin ng pera pang multa. Mali na nga. Bakit magbibigay ka pa ng pera na pang multa? Gagamitin natin ang resibo sa pagsasampa ng kaso. Magpo-provide po tayo ng lawyers sa mga motorista na maabuso. Mga kapatid,
Yan lang ang alam kong pamamaraan para maging mapayapa ang buhay ng mga motorista, Luzon, Visayas at Mindanao. Uulitin ko po, lubhang nakakaawa ang mga motorista at ang kanilang pamilya. Mga kapatid, simula nung makilala ko po ang Panginoon nating Diyos, lahat ng ginagawa at pinaplano ko, pinagtitiwala ko sa Kanya. Katulad ng nabanggit ko sa inyo, nandito ako, sinasabi ko sa inyo ang problema. Kung nakikita nyo at naniniwala kayo na tama ito, suportahan po ninyo ang One Rider Party List. And lastly, mga kapatid, kung bakit ginagawa ko po ito, dahil sa paniniwala na minsan lang tayo mabubuhay. Gawin nating kapaki-pakinabang, hindi lamang sa ating pamilya, kundi sa ating kapwa. Huwag po kayong mag-alala sa akin, mga kapatid, mga kaibigan. Kung kayo po ay may ibang partido na napupusuan at pinaniniwalaan, malaya po kayo. Hindi politika ang sisira sa ating relasyon at advokasya. Again, sa inyong lahat, maraming salamat po. Thank you for watching.